Unang trap mga kander. Oy, gato! Oy! Thank you! Okay. Agpagpasok kay basit, adoy ko mo. Agpagpasok ka man basit ko ah. Ano? Focus na. Sigaw mo yung show. Ay, sigaw ang show na. Sige na. Sigaw man. Magandang umaga mga kanter. Ngayon, part 2 na pagpapandaw natin ng pangangawil. Kasama natin Kanter Arnold, Kanter Kulot, Kanter Francis. Malamig. May kasama tayo si Kanter Fox. At ako si Paul. Stay tuned mga kabosing. Tara, pandaw na. Pandaw na. Opo, baka may swerte daw oh. Kita man na naka-close. Hoy, naka-close kita man. Tara, pandawan na. Pandaw sa buso ko. Ay, nangaribado ko panay. Para sa ating sumagin ko, mag-check. So, babalikan muna kayo mamaya mga kanter. Kasi maglalakad muna kami. Ha? Unang trap mga kanter. Oy, igat oh! Ay, igat! Igat mga kanter. Unang trap natin yan mga kanter. So, Kawil. Oh, trap daw ni Francis. Tara. Tarakito, dataw. Oh, wag tarakitok ka. Pang tarakitok daw. Bait. Ah! No, ada. Ito mga kanter ba? Magamay na ko ulit oh. Ayun. Nila. Yung wala. Mga alatad, pinagumingin ng pakatan niyaw. Ayan, nasan? Hindi na pinalitan. Ay, ako wala. Kaya halimari. Ha? Tuloy. Ang takan eh. Hoy, igat na naman mga kanter. Ay no. Pagpasaman niyo katalong na eh. Oh, igat. Dito na. Talong na. Sino yung pakatan ah? Kama na. Ito pakatan. Sino pakatan? Igat mga kanter. Alam ko. Baka kaninang umaga lang. Makikan sa beton no. Nasa na may kamera doon. Nagtuturoan na tanggalin daw mga kanter. Tumigas. Pwede ito pang dalakitok mga kanter. Kanalang tapagod tayo. Meron pa tayong mga papandawin mga dyan mga kanter. Abang ka ng drug eh. Na? Wala ko kay saya. Mga lang raw. Medyo matadang. Bali mga 20 na yung mga nakuha natin mga kanter na walang kan. Kalutan talaga ang tulog. Ay, dalulaw. Nay. Pag-asa, daludal. Ni Kanter Francis. Sa balba. Pero dun pa sa kabila mga kanter. Meron pa mga trap dahil. Nay. Oy, meron na naman. Oy. Oy! Basta ni, bala nun. Biyo. Oy! Ay, buntik. Buntik mga kanter. Ayun o. Nagtanong sa garo. Uy! Nagkatabalag mo siya, kinama ka lang. Buntik. Ayan, dalawang igat. Oh. Magkarang. Ano pang ganda magbebe. Yawa lang ha. Matulog ko to. Si Katie ko. Ang open yung kumain sa akin. Kung photo mo to. Ano ba mo to?
Ma-detect na kayo. Hindi na, tablil lang. Meron daw nakuha. Meron daw nakuha si Kander Francis. Ano Kander Francis? Ano yan? Hoy! Igat na naman mga Kander. Bangkilong. Ubang, bayag. Ayun. May igat na naman. Ang parak dito. Ay, kung nila kayo nagkataan. Oo, ano ba timi? Bati ni. So, bagat ko. Ay, Oo. Makagatan kayo. Tubig ako. May dapat banitan ni likod mo. No? Dapat banitan likod mo. Ano ano? Ito mga Kander. Oh. Nananong ko, di ba yung on? Oh. Ito pa lang. Meron na tayong pang ulam mga Kander. Ha? Ano ba din na? Tara. Meron pa tayong mga papandawin. May trap ka dyan, Kander Francis? Kasi masama ko na buhay. Oh, wala naman mga Kander. Halos hindi kinain yung pain natin. Tara, dun pa. So, nandito na ulit tayo mga Kander. Bali, ito pa lang yung nakuha ng ating mga kawil. Mukhang hindi tayo masyado maswerte ngayon mga Kander. Oh, dumaday, dumaday. Box, magnan ako na. Bayag. Punta kami din eh. Awang buntok na ata. Oh, nagdalo. Si Kander. Ay! Ahoy! Ang laki mga Kander oh. Nasaan? Oh, pakita mo dito. Awang tumalawon na yun. Ayun oh. Uy, ang laki. Wow. Oo, nangalawon tayo yun. Ay, karaw. Ano, meron daw nakuha din si Kander Arnold. Ang pegsasaw. Ayun oh. Hindi nag-sound. Pero nagsarili si Kander Arnold. Adubon to yun. Tanga. Mali. Ay, karamkam. Meron siya nakuha, hindi siya nagsasalita mga Kander. Hindi niya pinabidyuhan. Yun, laki oh. Laging dalag. Si Kander Arnold naman oh, hindi nagsalita. Na? Patong. Patong. Hindi nagsalita si Kander Arnold ah. Surprise mo. Nagkakadaklad. Huwag kumala ka pila, di kumala. Hindi pala taray mo tayo, mas pasara kayo. No? Hindi pala taray mo pa nagsanga tayo, paka mo wala diya. ko, inig ka nagka. Ada gumalis yun. Paka mo diya? Ayun, Patagtagin. dagdagan na naman mga Kander. Yun oh. Apay, na kaya man. Kala tara kito nga din nagsaray. Nahirapan si Kander Francis na tanggalin yung sima. Kasi nagpaka. Ako. Wala sa lapangan yan, no? Ano lang? Lang, duwa na nga lang. Hindi na lang ko lang ikat. Kasi nagpakat ko. Wala, nahirapan si Kander Francis Basta ah. ba, ginalag grabe niya. Thank you, Adito. At di ko manakpakatan. Adi, narika mo ni Katayin. Ang sa magalag din eh, Kandrugay. Hindi nagalamit dalag ito. O, dalag na lamit siya. Oh, nahirapan si Kander Francis na tanggalin. Oh, holy reveal. Let. Kabit
Bali, may 2 kilo na tayo mga kanter. Medyo malaki yung kuan eh. Nakuha ni Kanter Franco. Sakit to. Uy, sakit do. Pakat ko to. Siguro mo na yung patulong pa to. Bigat. Hindi nalipatan na pinis bago natin eh. Hindi ka naman ang pinis bago natin. Oo. Nagaya mo yung pagulong. So mga kanter, Bagara. medyo may swerte na tayo dito. Tara dun pa sa kabila mga kanter. Babalikan ko kayo. Kasi medyo palabas na tong GoPro natin. Bibidyo ko na lang mamaya mga kanter pag may nahuli ulit yung mga trap natin. Kaya stay tuned mga kanter. So ngayon mga kanter, uwi na. Kali ito lang yung nakuha namin. Lulutuin na namin pag uwi. So, uwi na ito. Tara, lulutuin na natin mga kanter. Yun guys. Nililinisan na yung ano, nahuli natin. Lulutuin natin Ang ang adobo. kulot. Adobohin na lang natin guys. Para ano, kakain na tayo. Tara mga kanter, yung mga nakuha natin sa kawil. Ito pa yung ano, pukak. Kaka. Tapos ito yung mga hito at saka dalag. Ha? Pinapainit ni Kanter Arnold yung mantika kasi wala na tayong pagbihlan ngayon gabi. Mantika, may sibuyas tayo, may bawang, saka luya. Ito. Tapos may dahon, ring onion tawag. Tapos ito na yung mga lulutin natin mga Kanter. Ito. Unang salang. Unang salang, mantika. Ito. Luya. Ampalaya. Yan. I-golden brown lang natin ng konti para mas malasa yung yung adobo natin. Tapos mas masarap kasi yung ampalaya pag na golden brown siya. Hintay lang natin ng konti mga kanter. Kamay pa natin guys. Mas maganda pag ano. Ngayon ka nagtatamay ka. Sponsor po ito. Na? Pusdan? Di ba lang? Tuturo yan? Ha? Di ba lang ito? Sunod, yung bawang. Ito, bawang. Okay na siya kasi naka-high fire naman tayo mga kanter. Kaya sunod na yung mga onion. Ito. Tapos may kasama pa yung ring onion tawag doon. Onion wing. Ang bango. Ang bango na mga kanter. Hindi pa nisalang yung dalag saka yung gano'n eh talaga eh. Ang bango na. Ang bango na ng amoy. Tapos sunod na yung palaka. Saka dalag. Yun, sinalang na. Saka yung palaka natin mga kanter. Ito na, medyo madilim.
Yun. I-spread lang natin ng konti mga kanter. Stay tuned. Ganyan muna mga kanter. Ayun mga kanter. Malis yung chef. Kaya ko na lang. Nalagyan natin ng toyo. Ang bilisan na to. Toyo. Tsaka suka mga kanter. Paminta ni Kamon? Tiga kabel. Kain na tayo guys. Mga kanter, kain na tayo. Yan pa rin mo naluto man? Yeah. Luto ng ating adobong dalag with palaka. Iya, ala na. Tara guys. Kain tayo guys. May ano pa dito? May Okra. okra na ano? Steam. Pinakulong okra. Hindi ba to? Pinakulong. Porto din? Ha? Mantin. Ito mga kanter, kumakain na kami. Si Kanter Arnold. Oh. Si Kanter Francis. Kumakain na. Din. Si Kanter Kulot. Ito. Tsaka may kombinasyon tayong okra. Ito. Tapos meron tayong sausawan. Bagoong tsaka kalamansi. Ito kain mga Kanter. Tara kain tayo. Ito. Kain. Ito okra. Sarap nito mga Kanter. Wow, sarap yun. Sinasasa sa bago. Siapa rin, lima turo ka, siapa rin minum ya? Kanter Arnold. Sopro. Seryoso. Sarap. Sarap. Siguro. Sarap. Ito pala yun ako guys, malaki. Kasi ako. Hindi mga tama ka po taong bigari. Sakso natin to. Yung may bagong. Siapa yang gawin? Rosa plus itu. Dah. Wow. Sarap. Oh, puya tangkap lang mo. Baka. Yak. Okay, do tangkap lang mo. 18-7. Ganun to kasi kami. Mas masarap kumain pag nagkakamay. Di ba Kanter Francis? You know. Ilocano. Kasi Ilocano. Wala kasing saging guys. Na ano? Naulanan. Naulan. Pero in fairness, ha? Masarap siya. Kahit walang sauce. Wow. Hindi mas adukan ko pare. Adi Coco Mama. Sa video. Ay Coco Mama. Itong pinaka the best mga kanter pag umaga to. Tapos may tuyo. Wow.
Tapos ng kamote, ano? Wow. Ang sarap mo, Francis. Tapos usaw lang natin mga kanter. Kanter Francis. Ay, si Kanter Arnold noon. Wala ka agad. Wala ka. Ikuha ng tumasan. Si Kanter Paul na lang po ang naiwan. Naka-take 3 na po siya. Masarap kasi daw. Kasi ito mga Kanter. Ito yung mga paborito ko. Hoy.